Hi, Direct Mendoza Luz. Thank you po sa patusok. Yan, magsusulat po ako ng entry nyo, ha? Thank you po. Saglit, maglalagay lang tayo ng music natin para hindi bored. Musta ka na, host? Okay lang po ako, Direct. Wala pa rin shooting. Wala pa rin shooting eh. Patusok naman sa premiere ko, host. Apa, sige, sige, Direct. Thank you. Saglit, tutusukan ko yan. Tusukan natin yan. Ikaw po yung unang-unang bisita ko. Thank you po. Pa-share naman ako, Direct. Bacani man. Naghanap lang ako ng tugtog na maganda. Let's talk about it. Ba't wala akong makita? Hugot. Saglit lalag.
come back. I'm come back. Kumuha ko ng entry. Palaro tayo, palaro. Piling ko pa rin kita. Diyosa, Diyosa, happy birthday. Yan. Meron namang entry. Hi, Lani, mag-share sa'yo. Mwa. Busy lang, te. Medyo busy sa nalalapit na Grand LS. Okay lang po, Diyosa. Thank you so much. Mwa. PM mo ako nga. Yung pala, sponsor ko. I-transfer ko na. Kaya i-BG mo na lahat ng alagad mo. Susulitin, Paglilista ko na entry. Diyos sa Pantasya. Yan, mag-birthday po yan. Nalalapit na ang kanyang karawan. Pwede pong mag-sponsor. Kailangan ko ikaw, Tamsakdan host. Salamat po. Kailangan ko ikaw. Sino ka? May entry ka na rin po. Kailangan ko ikaw. Yan, si Isa Perez. Andiyan na naman siya. Thank you so much, Sisi. Basta yung yung mga entry nyo, sa July 2 po tayo, ha? Mabilisang bunutan ng mga nananalo. Tapos, itutuloy ng kuya ko. Tsaka si Diyosa, kasi alam niyo na, may amo tayo. Yan, may entry na kayo, nagsusulat ako. Pa-share ako, dali magpapalaro ako ulit. Tusok ko na muna sa yung mga alagad ko. Yan, sige, tusok ko na may mga entry. Dami na oh. Mag-isa. Hanggang kailan ako? Mark Tolentino, hello po, mega shoutout po sa'yo, Tamsakdan. Thank you po sa patamsak mo. Meron ka na pong entry, meron ka pong premiere, boss. Baba mo, boss, tutusukin natin. Mark Tolentino. Dati ka na sa akin, may entry ka na, di ba? Alagad ko to sis. Okay. Kaya nga ko na para lagi pala naalala ko yung Tolentino kasi ikaw pala yan. Sige. Nalista ko na. Tanggalin natin yung bubbles. Normal. Pwede naman pala. Yan, si Marvelous Vlog 25. Yan, tamsak na niya. Ang magbe-birthday na nalalapit. Sponsor, open.
Sino pa yun? I love you. Tamsak. Hey, I love you. Thank you so much sa patamsak mo. Yan, nagsusulat ako ng entry nyo ha. Pwede nyo ilagay lahat ng inyong mga alagad para more winning tayo. At kung ano, kung gusto nyo namang ipamigay, o diba? Pag nabunot kayo. July 2 ang ating bubunot sa mga entry nyo. Sophia, hello. Mega mega shoutout sa'yo. Thank you so much sa patamsak mo, be. Ano, susulat na kita sa entry mo. Dali, magpapalaro ako. Abot tayo ng 10. Panahin niyo tayo ulit. WH siya. Sino yan? Alagad ni Perez. Yan. Diyosa ng lupa. Alagad ni Perez. Diyosa ng apoy. Alagad ni Perez. Apoy, liwanag. Apoy, liwanag. Mega shoutout sa Elani. Mega shoutout. Thank you so much, Mama. Walang forever, tamsak dan. Mega shoutout po sa'yo. Meron ka na pong entry. Walang forever. Salamat po sa patamsak mo dyan. Magpapalaro si host, WH, or gusto nyo ng load. Mamili kayo, ha? Naglilista lang muna tayo. Sino yun? Diyosa ng Kalawakan. Ace Love, hello po sa iyo. Mega shoutout. Salamat po sa patusok. Kung hindi niyo po ako dikit, magbakas lang po kayo. Babalikan ko po kayo, promise. Nagbabasa po ako ng mga comment. Ano yun? Ace Love. July 2 po yung mga entry niyo, yung bubunutin natin, ha? Diyosa ng pag-ibig. Yan. Shasha. Hello, dati na akong dikit sa host. Yan, salamat. Abot tayo ng 10, magpapalaro ako, ha. Nagsusulat ako ng entry nyo. Siya. Pa-share ako para marami tayo. Diyosa ng ano yung isa kanina? Teknolohiya. Ano pa isa? Pag-ibig. Diyosa ng Diyosa ng hayop. Yan, pinasok lahat ng celebrant yung kanyang mga alagad. So, lahat po nililista ko. Pwede nyo pong ipasok lahat ng inyong mga alagad para po more winning kayo. Yan pong si Diyosa. Yan po yung magbe-birthday ngayong June. Kaya open sponsor po. Just PM or comment down below. Kahit anong sponsor, WH or GCash, tumatanggap po yan. Diyosa lang hayop. Yan, nandiyan pa si Aiza. Thank you, Aiza. Di ka busy, ha? Sino yan? Shining TV. Mega shoutout po sa'yo. Good evening too. Thank you so much po. Meron ka na po. So beautiful, Madam C. Thank you. Mas beautiful ka. Ano ka ba? Yan, meron kang entry sa akin. Dali, magpapalaro tayo. Share nyo pa ako para mas marami tayo. Mang 1 hour lang ako kasi meron pang online si alaga. Kaya sinasamantala natin. Shining TV, yan na si Shining TV, nandyan pa rin siya. Si Aiza, si Diyosa.
Pwede na rin ako magpalaro. Dudugtungan niyo yung sasabihin ko ha. Kunwari, ako ay blank. Ganon. Kaya na magdugtong. Maganda, pangit, baboy, ano pa. Basta bahala na kayo magdugtong. Dudugtungan niyo yung aking ipipin. Ayun yung palaro ko. Mamimili kayo WH or load. Kaya Gcash. Tamsak Dan, Rosalie, hello. Mega shoutout sa'yo. Thank you so much naman. Rosalie. Ano mo na, Rosalie, yung ano? Yung panalo mo kahapon? Hindi na kita na PM, basta sinend ko na lang yung ano, panalo mo. Diba ikaw yung nanalo? Na-receive mo na ba? Yung isa hindi ko pa na ano eh, napapadala yung isang mong kasama. Na-receive ko na ho. Salamat. Okay, always. Thank you. Salamat din sa pag ano mo ulit. Magpapalaro ako ulit. Ayos naman kayo. Sige, palaro ako. Kauru, ano? Kauru Lopez. Hi there. Hello po. Yan, meron ka na pong jacket. Nandiyan pa rin si Rosalie. Okay, magpipin ako ng palaro. Dudugtungan niyo lang ha. Ako ay, yun lang. Tapos blank. Dudugtungan niyo ng pangit, maganda, or what, mataba. Pwede pong magpatamsak ng premiere. Sige, baba mo. Bago ko ano. Ay, taga-Japan. Sino po taga-Japan? Kayo po? Raul Lopez. Taga-Japan po kayo? Game na po ba sis? Oh, saglit lang magpapaba pa si Raul Lopez daw. Ng ano, ng kanyang premiere. Tusukan daw natin, Aiza. Para ano, mas marami tayo. Taga-Japan. Taga-Japan daw siya. Matagal na akong dikit sa'yo. O, naalala nga po kita. Thank you. Yan, tusukan niyo si Raul Lopez, ang kanyang premiere. Salamat. Bago tayo magpalaro.
Ito na yung sasagutan nyo. Konvanwa menansan. Konvanwa menansan. Kauro Dan sa premiere mo, yan, sabi ni Aiza, Kauro. Baka di mo pa sila dikit. Pagbaba kayo, baka naalala ko siya, taga-Japan. Ready na? Saglit tatamsak ako kay Kauro. Yan, dinikit ko na rin to sa'yo, boss. Kauro. Boss ba or what? Madam. Dinikit ko na po yung sa akin. Nandiyan na po ako, ah. Sige, palaro na tayo. Walang tao. Ipipin ko lang. Dali, ano ko sa laptop. Yan yung nakapin, walaan nyo na. Darling. Ako ay blank. Yan, hulaan nyo na. WH tayo or WH na lang. Magdamagang play. Kumalobat yung laptop ko, okay? Ako ay nakadapa. Very good, ah. Very good yung answer ni Caro Lopez, ah. Hindi. Basta ito yung sagot. Ako ay ilang words? Ilang words ba ito? 3. 3 words. Dan, Caro. O yan. Si Rosley, tapos na daw sa'yo, Caro. Ako ay nakangiti. Ba? Hindi. Ligo. 3 words nga po, Rosley. 3 words. Upo. Hindi. Kumakain. 3 words nga. Diba? Ako ay hi! Boy Utog. Boy Utog. Tamsak. Hello, salamat sa iyong patamsak. Sali po kayo, dudugtungan nyo lang po yung nakapin. Ako ay
ngiti ngayong araw. Ganon. 3 words. 3 words. Yan. Dudugtungan nyo yun. Ako ay nakasuot ng sunglass. Mga ganon. Game, game, game. Okay, yan. Dudugtungan nyo lang po. Ilang letra? 3 words. Ako ay, tapos yung kadugtong nun, tatlong salita rin. Nakagala ngayong araw. O 4 naman yan. Sige, hindi. Start na po ba? Opo, boy. Dudugtugan niyo po yon. Ako ay yung sagot niyo na ang niyo, wag niyo nang ilagay yung ako. Basta ilagay niyo yung sagot na lang. Ako ay nakahiga ngayon, hindi. Uwi sa Pinas, hindi. Namasyal sa labas, hindi. Ako ay nakasalamin ngayong araw. Hindi. Ako nakatibak. Hindi. Hindi ako nakatibak. Hindi ako nagtitibak. Gusto ko yung normal lang. Masaya ako ngayon. Hindi. Dancing in the dark. Ano yan? Kumakain ng hotdog. Hindi. Clue. Umiinom ng alak. Walang clue. Dadagdagan nyo nga lang yun eh. Ako ay 3 words. 3 words. Ano yun? Tato. Hindi. Ligo sa puso. Yan, nagbaba ulit si Caro ng kanyang premiere. Yan. Patusok naman po ako, boy, ng premiere ni Caro, nasa Japan po siya. Baka naman po hindi mo padikit, o, diba? Naka-lipstick. Hindi. Naglilinis sa bahay. Wala ako maisip. Nakaisa. Hirap naman yan, sis. O sige, 1 words lang. Maganda kaya. Alam niyo yun. Nakaupo. Hindi. Sige, iba. Hindi 3 words. Sige. 1 words lang. Para mas madali. Naghugas ng pinggan. Nakatuwad. Hindi. Sige, 1 words na lang. Ako ay ano ba? Pag 1 words. Nakakain, nakasubo. Saglit, ang hirap mag-isip ng isang words lang. Kung ayaw nyo ng 3 words. Okay. Ako ay kiss, nakasubo. Bastos, boy. Paki-raise. Nanonood, nagulat. Yakapin.
Bastos naman ni Boy. Kaya nga, paki-erase nga po yon. Thank you. Two words na lang na. Kasi hindi pwede yung isa eh. In love, umiinom, sumayaw, char. Two words ha, two words na lang. Nagwalwal, tusok na po. Lai Lorena, thank you so much. May premiere ka, baba mo. Nandiyan si Kauro, may premiere siya. Dikita niyo siya. Hello, Ben Rayosa. Mega shoutout sa'yo. Mua chup chup. Aisa Ferris Vlog, naglinis. Bagong sahod. Hindi. Lorena, hello MMLS so. Everyone. Wala po host. Nakabakasyon. Ano yun? Short. Nag-vlog, nakipagsayawan. Hello, Venreo sa Aisa. Nag-LS, umuwi, hindi. Two words ha, nag-LS, umuwi, hindi. Nag-disco. Nag-video call. Nakaligo. Nagmukbang. Puting damit. Hindi. Nakasilip. Ano yan? Van, ha? Nakasilip. Nakasilip. Hi, Nick. Hi, Nick. Hello, mega shoutout sa'yo. Yan. Naka-beach, nag-swimming, naglaba, nagluto, nakasalamin. Hindi. Two words. WH or Gcash tayo, ha? 50 ulit. Nick, hello. Salamat po. Pulang lipstick. Hindi po. Sige pa, hula pa. Nakikita nyo lang yan. Nakaupo, naka-StreamYard, eyeglasses. Yan sana isusulat ko kanina eh, naka-eyeglasses. Pero hindi po. Shopping, nakahikaw, ligo. Hindi. Hindi pa ako nakaligo. Nagpalit lang ako. Photo stand. Ay!